Hi, good morning class. Uh, good morning to my accounting information system students. Okay? So, ang ato, activity kuman yung araw na to ay tungkol sa characteristics of a useful information. Yeah. Kasi naman, accounting information system. So para maging useful yung information system, ano yung mga parameters or yung characteristics niya? Ito yung napakahalaga, no? Whether manual man yan yung sistema or ginamitan ng technology or di yeah. ba? So regardless sa ganung klasing mga sistema basta ang importante dito gaano ka useful yung information so ayan based doon sa ating handout iyon eh, yung characteristics daw ng useful information okay. kasi yun yung talaga yung kaya binubuo yung sistema dahil dyan no kung tatanggalin mong yung ating subject matter kasi accounting information system kung tatanggalin mo yung nasa gitna na word yung information so ibig sabihin pagbabasahin mo accounting system tama accounting system. Okay? So, yun yun. Sistema sa accounting. Okay? Sistema sa accounting. Hindi lang natin alam sa mga businesses na nangyayari ngayon. No? Sa mga businesses na nangyayari ngayon. Kung anong sistema ang ginagawa. Kung manual ba? Or ginagamitan ng teknolohiya. Yun lang yun. Okay? Pero sa lahat ng sistema nga, may ipoproduce na information. Kaya nga, nabuo ang subject matter na ito, accounting information system. Okay? So, ganun yun. Okay? Kaya, ang pinakamalaga sa part na to, sa chapter 1, yung usefulness ng information na ipoproduce doon sa accounting system na ginagamit ng mga businesses. Di ba? Businesses or organization. Okay. So, wala na tayong paligoy-ligol pa. Alamin natin yung mga characteristics na to. Kaso nga lang, no, ay yung, yung characteristics na ito ay pag It check mo sa point of view ng isang accountant no? o isang auditor, abay kulang yan. No? Baka sa layman's term siguro dyan, yan siguro yung pag-present nila, yun yung mga useful information. Pero pag sinabi mong accountant ang titingin, tayo ang titingin dyan ay kulang yan. Okay? kulang na kulang yan. Kailangan yan dagdagan. Okay? So, yun yung ano natin, no? Yung accounting system na, it, na, pin, na ginagamit ng mga business business at saka association now a days gaano ka useful yung information na naproproduce ng accounting system na yon at i-check ng isang user no kung kung na-follow ba or na-met ba yung parameters or characteristics ng isang useful information yun yun okay so syempre hindi tayo doon pupunta dito sa hindi lang tayo dito magli-limit no okay so pasensya na, no? Ganito tayo mag-uusap sa loob ng isang kahon. Eh, ano tawag dito? O isang video or parang sa kahon na rin to, eh. Kasi ito na yung new normal. No? New normal na to. So, hindi mo ako makikita kasi hindi ako magpapakita. Pero makikita mo ako sa picture lang. <laughs> So, ganun talaga. Maaring nag-uusap tayo ngayon, pero nasa higaan ka, or nasa lamisa, kumakain. No? So, dati kasi, bago, walang, walang itong, wala nang sense, no? Wala nang sense na sasabihin mo, malilate ka, at sasabihin mo sa akin na, ay sir, um, busy sa bahay eh. Wala, wala si nanay kaya hindi ako nakapunta ng on time. Walang ganon. New normal na ngayon. Binibigyan kita ng oras para buksan yung video na to. Para tayo mag-uusap. At wala na rin sasabihin mo sa akin, Ay sir, mahina ang net. Ay sir, hindi ako makapasok. Doon sa Zoom, sumsumin kita. Hindi na ito sum, no? Titingnan mo lang yung YouTube or something yung link na to. Buksan mo kung anong oras gusto mo. Okay? So, wala nang dahilan na sasabihin mo sa akin. <coughs> Ay, sir, hindi ako makapasok. Mahina yung connection sa Zoom. Sumsumin nga kita eh. Hindi pwede. Kasi nakalink na ito or something na sa'yo ay eh, nakapagbukas ka nga, nga ng Facebook sa cellphone mo, ura-urada, at naka-TikTok ka pa, at naka-YouTube ka pa, di ba? E eh, ito pa kaya, same lang naman to na platform na binubuksan mo, pwedeng YouTube, at pwedeng din sa Facebook. Okay? O sige, balik tayo doon. <coughs> Kasi ito na nga yung new normal natin. Mag-uusap tayo dito sa video. Okay? So balik tayo. Uh, yung activity natin ngayon is tungkol sa useful information na pinoproduce ng mga accounting system. Kasi yun nga yung topic natin. Ayun yung subject matter natin, accounting information system. So gaano ba ka useful yung information na pinuproduce ng mga accounting system na yan. Okay? So, yun talaga ang pinakamahalaga para magamit ng end user at makapagbigay ng magandang decision. No? Better decision making. Kasi kung hindi useful yung information na ibinigay ng isang sistema, ay ba'y paano yan makapagbigay ng magandang desisyon? Tama ba ka? Di ba? Okay. So, yun yung titingnan natin ngayon sa activity na to. Okay? So, pupunta tayo ngayon sa accountant perspective o sa account auditor perspective kung ano ba talagang ang useful information yung kumpleto. So ngayon, pupunta ako doon sa sinasabi nating ya qualitative characteristics of useful financial information. Ito na 'yon. Yung accountants perspective, 'di ba sa sa fundamental framework natin, ito yung sinasabi. Na useful yung financial information pag nagkaroon ng ganitong characteristics. Okay? Yun. Kailangan mo yan, ang activity natin ngayon is kailangan mo ipaliwanag yan. Sa video presentation, bawat group, magkakaroon ng paliwanag dyan sa qualitative characteristics of financial information kasi yun yung gusto nating mangyari No? So, pwede mag-example kayo ng titingin kayo sa ex explanation sa mga YouTube or kung paano nila pinipresent ito o kung sino mang may video presentation nito. No? Pero alam ko makikita nyo yan sa YouTube kung paano nila pini-present ito. No? Yung useful information. No, which is, sa subject na accounting information system. Okay? So, pero gusto ko nga ipaliwanag mo na naaayon dun sa accountant's perspective. No? Ito, kinuha ko ito sa... Yan, no? Kinuha ko yan sa... Wiley Liga Up 2019? Itong ano na to, no? Yung ano na yan. Qualitative characteristics useful financial information kasi nilagyan niya financial information okay doon naman sa, sa atin kasi yung kalina is characteristic of useful information okay so pinalaw ko lang no kasi gusto natin doon sa financial information tayo magpo-focus okay magpo-focus so bigyan nyo to ng So, lahat ng groups, uulitin ko, sa lahat ng groups, gagawa ng video presentation regarding sa useful information. Kaso nga lang, nakaakma dito sa financial info sa ating gaap. Okay? So, research, research sa YouTube. Punta ka dun sa YouTube. Mag-research ka paano nila ginawa. Okay? Pagkatapos mo ma-explain yan, so kailangan lahat ng group members sa mag-participate. Pag nakita ko na manatutulog ka sa pansitan, huh, yung isang member dyan, na nakiride on lang, ay si zero ha, zero, hindi pwede. Kailangan lahat ng members mag-participate. Gumalaw, sumayaw kung gusto mo. Okay? Dun sa video. Okay. So, ngayon, ang gagawin natin, pagkatapos mo ma-present yan in video presentation, kasi new normal na tayo eh. New normal na tayo. Ito na yon Hindi ko alam, no? Kasi dahil ito sa virus. So, <laughs> kaya lahat tayo dito nag-uusap na lang sa internet or sa connection natin, no? so yung time changing no yung system changes from ito yung nangyayari sa mga businesses ngayon. Karamihan sa mga businesses ay nagmigrate sila ng dahil sa pandemic. Alam mo yun? Yung isang lugar, example lang yung mga ibon, yung sa isang lugar kung saan yung mga ibon doon kumakain sa example lang ito lang ito kasi ini-example ko lang ha, para maintindihan mo bawa yung mga ibon ay nandoon sa isang lugar which is yun yung dati nilang kinakainan mga kung sa Bisaya pa o sa Surigao ng Humay sa Humayan o doon sila kumakain sa Humayan nung nagkaroon ng pollution no pollution no yung congested na or something meron ng lasun doon sa umayan na kinakainan nila o sa sapa nagmamigrate sila ngayon sa ibang lugar yun yun so same as para same as ng sitwasyon same yung sitwasyon sa atin yun kung dati ay ang ginagawa natin ay nakikita mo ako nagli-lecture sa harap mo nakitang-kita kita tulog na tulog ka Tumutulo pa yung laway habang nagli-lecture ako. Ngayon, hindi kita nakikita. Pero may CCTV sa likod. Kitang-kita kita ngayon. E-joke lang. Ha? Ganun. So, since hindi na natin magawa yung face-to-face, -face, no? Nagma-migrate no? E, tayo sa ibang sistema. Gaya ngayon na naranasan natin. Nagma-migrate tayo dito na tayo nag-uusap sa video. Ngayon, yung mga businesses din, dati ang ginagawa nila, bulpin papel ledger, which is called manual processing of system. No? Bolden, papel, worksheet, ledger. Yun yun, manual processing. Yun yung sabi ko, dating panahon is manual processing nung nangyari yung ngayon yung pandemic no ikaramihan sa mga business establishment nagiging pumupunta na sila no nagma-migrate na sila sa tinatawag na computerized business processing no huh? computerized business processing at hindi lang computerized business processing. No, nagma sila sa pinaka malalim na sistema. Kasi yung computerized business processing in one location doon mo lang ma-access eh. Yung mga luma na computer processing which is doon mo lang ma-access sa isang lugar yung yung computer na yon. Ngayon yung mga businessman nagmamigrate sa tinatawag na Cloud-based accounting system. Cloud-based accounting system. No, kung sinasabi na ng iba yung mga expert ng IT, cloud computing yun. Cloud computing nagmamigrate yung mga business. Eh. Bakit nga ba nagmamigrate yung mga business? Kasi pati yung business owner at yung mga staff nila bawal na face to face kasi may ito ngayon nangyari sa atin pandemic ngayon pandemic okay so yung yung kakausapin mo na lang is yung cloud based na accounting system doon ka na lang maggagawa ng communication mag-process ng lahat ng financial information at makakausap mo ngayon no yung accountant mo or advisor mo just doing the query kung ano yung gusto mong itanong. So, yun yung system ng cloud-based. No? Cloud-based. So, yun yung nagmamigrate ngayon yung lahat ng businesses. Karamihan, no? Dahan-dahan. Kasi yung iba talaga nabubuhay pa talaga sa nakaraan. Yung mga manual, pero hindi na nga pwede yun. Dahil wala na sa atin yung face to face pinagbawal na yun na it takes time na bago bumalik ulit yun mga 2 years 1 year, 2 years, 3 years, I don't know. Kasi sabi nila pag may vaccine daw pabalik na. I don't know, pero sa ngayon bibigyan natin ng solusyon. Okay? So ngayon, kung nagmamay migrate sila sa cloud-based accounting system, kailangan, kailangan na ang cloud-based accounting system mag-reflect tong mga characteristics na to. Yung mga useful financial information ay dapat nandyan sa accounting system na yan nanjan sa cloud-based accounting system na yan. Dapat ay na-establish yung mga qualitative characteristics. Sir, anong ibig mong sabihin? Parang lumabo yata. Parang humaba yata yung explanation. Ang sabi mo, magpipresent lang kami ng video presentation na tungkol sa useful information. Tapos, napunta tayo sa cloud-based accounting system. Yun. Papaliwanag ko ulit para mag mo. So, gagawa ka ng video presentation regarding dito sa useful information based dito sa subject matter natin, accounting information system. At ang gusto kong example ng useful finan useful information is katulad dito sa pinapakita ko ngayon yung accountant perspective o ito yung qualitative characteristic of useful financial information. Pagkatapos mong magawa tong video presentation na to, mag-cite ka ng example ng isang accounting system. Siyempre, hindi manual. Kasi nga new normal na tayo eh mag-cite siya ng example ng accounting system na hindi manuala na cloud-based accounting system. Cite ka ng accounting, example ng accounting system na ginagamit ngayon sa market na cloud-based accounting system. Cloud-based accounting system. At i-check mo kung yung accounting system na yun ay meron silang qualitative characteristics of useful information. ito mo, ba, relevance ba yun? Napipresent ba sa sistema na yun? Um, meron ba siyang completeness, neutrality, or comparability? Pwede ba siyang makumpare? Variable time timeliness, understandability ba? No? Meron presentation sa mga YouTube kung gusto mo. No? kung paano mo siya i-present. I-present mo muna yung useful information into video presentation and get an example for a cloud-based accounting system that represent all of these characteristics. Kung hindi man lahat, at least may useful information characteristics na nire-represent niya. Okay? Isang tip lang, no? Siyempre, unahan kayo. Group 9 hanggang group 9 man ito, di ba? Unahan kayo. Sino yung mauna sa inyo? Kasi limited lang naman yung cloud-based accounting system sa sa market. No? Pero, siyempre, aabot ah, yang yung sobra pa nga ng 9 yan. Kung talagang i-research mo. No? Yung mga cloud-based na yan. Regardless, oh, regardless kung ano yung sistema na yan ay sa Philippines ba yan una or inadapt na ba yan sa Philippines? No, walang regardless nga doon. No? Kasi may mga system or software na hindi pa gumagamit sa na hindi pa ginagamit sa loob ng Pilipinas. Di yeah, ba? Ganun. So regardless nga doon. Basta mayro siyang website at ma-research nyo. No, kaya nyo mag-check yon. Isang tip lang para makita mo siya na itong system yung accounting system na to ay talagang merong useful information in an accountant's perspective way. Kasi isang tip lang, i-check mo yung KPI niya, Key Performance Indicator. Isa sa mga key performance indicator ay yung gaano ba karami ang gumagamit ng system na yan? Kano ba karami ang gumagamit ng accounting system na yan? Na cloud-based o which is online. Gano karami yung gumagamit? Example. Machi-check mo naman sa website nila. Pag nakuha mo yung isang example ng accounting system at ma-check mo sa website nila. Diba? Ma-check mo sa website nila sasabihin nila yon 2 million subscriber 3 million subscriber 1 million subscriber whatsoever no so ibig sabihin umabot ka ng 1 million yung gumagamit ng yung, yung accounting system na yon umabot ng isang million na subscriber so ibig sabihin inadapt at na tinanggap ng buong business industry at saka accountant, yung system na yon. So, ibig sabihin kung tinanggap nila, isang indicator yon na itong system na yon, yung accounting system na yon ay merong useful o merong complete characteristics of useful information. Yun, yun. Okay? Yun, yun. Kung yun ay inadapt at ginamit ng buong business industry. Isang indicator yon na meron siyang qualitative characteristic of useful financial information. Kasi kung hindi makapag-produce yun ng useful financial information, edi, di, ba? Hindi nila gagamitin yun. Ang gagawin nila dun sa system kung hindi makapag-produce ng financial, useful financial information? Di ba? Baliwala. So, ibig sabihin, hindi sila kagamit nun, yung mga business industry. Pero, ginamit nga nila eh. Yun yung key performance indicator natin. Ah, isang tip yun. Hanap kayo nun. ng kasi mag-state kayo ng example. Isang example na software. Tapos, i-research nyo kung meron siyang useful financial information. Isang key factors nga yun is yung gaano karami yung user at nag-subscribe sa kanya. Okay? Pangalawang tip, i-check mo sa job street. <laughs> Lahat ng mga job site. Pag merong inaplayan ka na accounting clerk or something accountant, ano yung requirement nila? Yun, ano yung requirement nila? Bagu kanila i-hire. Na, punta ka dun sa job street, mag-search mag ka accountant kung yun yung gusto mong applyan. At titingnan mo doon, accountant or bookkeeper, at titingnan mo doon kung anong requirement at anong gusto nila na system, accounting system na meron ka dapat, na knowledgeable ka. Yun yung isang key performance indicator kung sino-sino nakalagay doon na system. Okay? Kasi kung nire-require nila yun bago ka ma-hire, ibig sabihin, 'yun yung maganda yung system, yung accounting system na 'yon kasi may nagpo-produce ng useful financial information para sa kanila. Kaya nga nila ginagamit. Nakuha? Kasi kung hindi nagpo-produce na ng magandang information, hindi nila gagamitin. Okay? So pasensya na paulit-ulit ako. Imposibleng hindi mo maintindihan yung ibig kong sabihin mamaya te-text ka doon sa messenger, share, hindi namin naintindihan yung ibig mong sabihin, sasampalin, look, Sorry for the word, no? So, yun yung ano ha. So, pupunta ka doon sa job street, isang tip ko, mag-check ka ng mga application or yung ilagay mo muna bookkeeper o accountant mag-try ka mag-apply-apply nang ganun tapos makikita mo naman yung mga requirement nila kailangan may knowledge sa ganitong accounting system ganyan so kailangan may certificate sa ganitong classing system ganun so isang pangalawang tip 'yun na key performance indicator okay so 'yun Pangatlong key performance indicator. Pwede mo namang mag-research sa mga accounting firm. Ngayon, accounting firm. Accounting firm, auditing firm, kung anong ginagamit nila na accounting system sa ngayon. Yung naka-cloud-based ha, sinasabi ko sa'yo, cloud-based. Hindi na tayo doon sa computerized accounting system na hindi naka-cloud-based kasi hindi nga yun yung new normal ngayon. Ang new normal ngayon, cloud computing na, cloud-based accounting system na. Kasi yung accessibility, accessibility ng isang system. 'Yun yung pinaka big concern ngayon. Hindi naman accessible yung desktop mo na hindi naka-online, no? Pupunta pa yung magtatrabaho doon. Is social distancing na eh. or something ano kaya ako inaano na cloud base okay so yun na uulitin ko yung tip number 3 ipupunta kayo sa mga accounting firm or auditing firm kung ano yung nare-recommend nilang cloud based accounting system okay At yung ano kayo na bahala basta ang sinasabi ko mag-set kayo ng example or mag Mag-nominate kayo ng isang accounting system na cloud-based na nandoon yung mga useful information. Huh? Useful information characteristics na nire-represent niya. Okay? So, yun. Hindi ko na napapahabain to. At least nag-uusap tayo ngayon dito. Kahit nagperok-perok ka pa ng mata mo, kitang kita kita. Kasi may CCTV ako sa likod mo. Joke lang. So, at least ha, nag-uusap tayo ngayon. Hindi ka si pwedeng magsabi sa akin na walang connection kasi pwede mo naman itong tingnan through online o sa YouTube o sa Facebook o sa Messenger. Pwede. Wala na rin itong i-download. Hmm? Kasi kung mag-download ka pa, mabagal kaya ilalink link na lang ibibigay ko sa iyo so klaro yung instruction sa activity number 3 ngayon na gagawa ng video presentation tungkol dito sa useful information at mag nominate or mag give ng example kung anong cloud based system yung na nominate nyo or na example nyo na meron tong mga characteristics na yung mga characteristics of a useful information ay na-adapt nung accounting system na yon ay na-adapt nung accounting system na yon yun yung isa sa ngayon first come first serve na lang yon yung sinasabi kong sir pwede bang ikaw na lang magbigay ng accounting system na example para inominate namin hindi nga pwede kayo yung mag-research nun marami yun sa market yung mga cloud-based cloud-based accounting system Okay? So, yung deadline nito hanggang alas 12 ng gabi. O, wag na lang siguro. Masyado akong ano, sadista kung ganun. 2 days hanggang bukas na lang. Hanggang bukas yung deadline. So, pag-iisipan yung mabuti kung ano, tapos magawa kayo ng video presentation with the example of the accounting cloud-based accounting system. Okay? So, gusto mo, itry mo muna mag-research sa YouTube. So, yun lang yun. Kung may mga tanong, kung may mga tanong ka, please, mag-text doon. Pwede mo namang i-private yung text mo. No? Pwede mo namang doon sa... Bago ka mag-turn in, pwede mo namang i-text ako doon kung may mga tanong ka. Pwede mo akong ma-reach out. Okay? Kasi pwede mo, i-text ako privately doon sa sa activity sa Google Classroom, no? 'Di ba pag mag mag-answer ka na, mag-turn in ka na, meron doon message, pwede mo akong i-message doon. Ha? Huh? Personally. Diba gusto ko sa group ha, yung mga group na gagawa, dapat hindi magkapariho. Dapat hindi magkapariho ang accounting system na binigay as example. Ibig sabihin, dapat hindi magkapariho ang cloud-based accounting system na ninominate ng isang group. Pag may nakita akong magkapariho kayo, walang score. Eh, walang score. Or, iti-check ko kung sinong mauna mag-submit kung naunan na nag-submit niyong isa at yung isa ay nahuli tapos yun pa rin yung system na, na, ni ninominate niya ang score ng lahat ng members 30 points lang 30 points tapos yung unang na submit 100 points okay nang gaya ka lang eh so dapat first come first dapat first come first yung pagpresentation na to no person person to ano to restaurant to so, yun yun ha sige so yun lang and good morning good afternoon good evening no, oh, lahat na kasi hindi yun naman hindi ko naman alam kung anong oras mo bubuksan tong video na to eh okay so pero isa yung masabi ko no? maganda yung nagawa yung presentation ng mga nakaraang activity no okay yun Natututo kayong mag-vlog mag sa sarili nyo. Nakikita nyo yung kung tama yung pagka-pronounce nyo or something, ano, uh, tama ba yung mga answers na ano yun? Kasi may, may magko-comment man. Pero at least you give it a try, no? Nag-try ka sa sarili mo. Maganda yung nagawa talaga, no? Na ano kasi dati naman hindi namin hindi namin ginagawa yun. Kayo lang nakakagawa yun kasi ito yung time nyo Nagiging pandemic. <laughs> sa amin kasi, magagawa lang yung presentation yun sa time namin ah. Magagawa lang yung presentation na yun kung talagang projects. Pero ngayon, hindi projects, kundi assignment quiz. Yun talaga ang gagawin. Okay? Ready presentation. Okay? Sige. Ah... Uh, papa-salamat ako sa mga effort na ginawa bisaya effort na ginawa ng mga groups no at saka yung individual maganda yon so so i hope na bibigay mo ito yung the best na effort mo effort mo dito sa activity 3 thank you and good morning good afternoon good evening